Inisip po, so the surface in the area. Always Duhan. And Duhan. Washing. And prepare the milk. Purpose. Ano water po? Ano po? Distilled water. Ano tawag? Okay? Ano po tubig na gamit po natin sa baby? Distilled water. Very good. Sino lang sabi ng mineral? Distilled. Yes. Pero yung iba sa amin sa Pilipinas, sa pinagamit Oso. mineral. Okay, mayaman, mineral. Mayaman, pero mali. Okay. So, anong tawag po sa bote na ito? Calibrated. Why? Kasi may mga number. Anong tawag sa ano na yung number na yun? So, before natin po i-prepare, kailangan po natin pilihan na milk. Or the prescription by the pediatrician. Yes. Mostly, paano yan ng pediatrician? Next po, ano po yung nauuna po nilalagay dito? Sa bottle. Warm water. Oh wait, bakit justify yung si Mil? Sino yung sumagot ng Mil? Bakit milk? Mil. Kaya nakalagay. Ang totoo po na ilalagay po dito, yung correction po, kasi karamihan po sa atin ay inuuna yung gatas dahil sa katamaran. Katamaran. Lalo na po sa gabi. So, ang totoo po is water. Like, ang ilalagay po natin na gatas is 1 scoop and 4 ounce na depende din po sa The ratio, for example, given here, where nakakita po kayo 1 month, 2 months sa baby nyo, ang ratio 2:1. Yung 2, water. Yun. Yung 1, is yun. Alam niyo. Yung 2:1. This is the ratio of the milk powder. depende pa rin sa ano, kasi minsan yung meron batang nakatae, di ba? Sa sobranyo, natutubol naman sa sobranyo sa scoop. Kasi hindi tamang pag-scoop. Yes. Ang pag-scoop po natin, huwag po i-undok. Ganon. Kakap po, scoop lang po natin, ito po yung Leads. dahil po may ganito, kasi ito po yung purpose niya. Ang leads tawag doon. Nakikita niyo to? Yung leads po. Ito po yung purpose niya. Ito mo siya tama. Ako yung nyari may spatula kayo. Kunyari social kayo may spatula. So may water na siya. Lalagyan ko po siya ng 2 ounce. Ayan ako, 2 ounce of water. And 1 scoop na. Okay. How to shake it? Over po. Wow, ganun lang. Paano po mag-shake? In circle motion. May anak ka di ba? How to shake your milk formula? Okay, walang basta. No. Ano po? Ano? Ano? Sino yung sinasabing ganito? Sino yung sinasabing ganito? No. Sino yung sabi ng ganito? Ano po? Bubble. Ganito po ha. Hindi po. Ano? Hindi po ha. Hindi po. Ganito po ha. Powder and milk. Alam niyo po sa washing machine, hindi niyo naman ginagawa sa washing machine. Ano pong reason bakit hindi po natin pwede ganito? Para walang bubble. Walang bubble to avoid ba? Call it. Kone? Taba. Kaba. Mali. Yan po yung palit po natin sa mga parents na nagano natin. Okay. Kaya, after that, nung na pinamix ko na po, For example,
Mainit. Mainit po siya. Yung napakainit pa. Napakainit. Ano gagawin mo? Then, ilalagay po natin sa running water. Sabi niya, then drink. Or ilalagay natin sa junong natin sa Deeper, tabo. Kaya kasi rola. alam naman na natin yan, di ba? Junong natin, okay? So next, after, maglalagay po tayo ng baba. Kita po tayo kay Baby, how to feed the baby? maglalagay po. Wala siyang baby. Sige ako, my baby. Ako mag-baby. Ito lang. Sige po. How to handle po sa baby? Mostly po, anong tawag dito? Simple tawag lang. Wala. Basta lang sa tawag lang. Okay. Sige po. Paano po? Pag nag-birth, pag ano, yung dumat dito. Ano siya, lalabas yung dumat niya. Yung excess milk, yung excess milk formula niya. Pagka narinig yung lumighay na, ibig sabihin, nag-birth na siya. Sumunod, pag umutot na siya. Hindi, hindi bukod pa sa tumae. Pag umutot na siya, birthday po, ano rin po yun. Side po ng ano yun. Pero pag ano po, sige, success. Diba, para dinidehe. Huwag niyo po agad isuksok. Check niyo muna sa paano po? Halfway. Huwag po kaagad dahan-dahan lang po. Huwag po lahat. Huwag niyo rin po ubusin niya yung ano. For example, may natira. Ano po gagawin sa natira? The remaining milk formula, ready to put the remaining. Hindi pa din sa tatay. Ano kanina lalagay? Sa refrigerator. Pero orasan niyo po, lagyan niyo po ng time. Pag 6 hours na, 8 hours na, padede niyo pa kinabukasan. So, sabi niya, ay, kalimutan mo padede kayo. Kasi meron pa natira doon sa sobrang tipid niyo. Sabi niya, sayang, huwag na po. Approximately lang po, 1 hour lang po. Kasi kawawa yung bata, magkakasakit na po siya na. Ano magiging sakit na kung magiging cause of death? Mostly diarrhea. Pag nag-excess ang yes, kasi nakakapukamit po ng germs sa ang ano, pag-over ang milk sa pansinin nyo ang mga ano nyo, lagay yung pagkain nyo, di ba? Sa pagka ano parating merong beef. Ano tawag doon sa Tagalog? Small towel, walang problema kung walang ano. Yung katsa puti, para naman sana over ang ano niya. Yes, pwede po. Tapos next, before niyo po ilagay sa ano, sa before, bakit niyo po ilagay? Be sure po, ano po, itatapping lang po, Huwag niyo, kawawa po, burn na. Kawawa naman po. Ganyan lang po. Kung hindi po siya maano sa ganyan, kung hindi siya, ano, wala namang problema. Alam niyo po sa probinsya? Diba? Kaya yung pinakukulong na ganyan, para lang naiitin yung tiyan niya, lalabas umutot, o kaya mag-burn siya. Yun po ang tatlong ano ng burn. Reason bakit mini-burn ito? Para di magkakaroon. Yun, mostly talaga tapos iiyak yan ang iiyak. So, next, after this minute, ano susunod? Kasi hindi nung siya napitin. Ayun, doon na siya. Ano po ang susunod? Bakit po natin binibirth? Ma'am, bakit po natin binibirth ang baby? Para po kayo? Mag-iiyak?
Para di po Why recording kayo? Narinig ko magaling mag-recording na pa. Sige, ano po? Kasi na, tumutuloy na. Oh, next. Malapit na malapit sa okay. Uwi na tayo kasi kakain kami sa ano. Hindi, may bisita po ako minsan. Okay? Sige. Yung po, kay boss po yung po. Ibasa po natin. Next na po, lagay niyo na po sa sabi. Para hindi na po siya iiyak. Maging magkita po na sa yung after here. Wala pong maraming yung tatandaan. Doon hand washing. May lighting po. Next. May naabutan ako. Ito. Ito yun.